Ang PSE Index ay tumaas mula 6,786.62 noong August 27, 2021, hanggang 6,897.13 ngayong September 3, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 1.63% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas din mula 657.54k pesos hanggang 682.89k pesos, katumbas ng 3.86% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 56.73k pesos hanggang 82.08k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng Magical Stocks kasama ang 7 experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 19.46%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -35.23%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -5.34% hanggang -3.8%, tumaas ng 1.54%. Ang aming experimental Magical Stocks ay bumaba naman mula -9.8% hanggang -9.85%, bumaba ng -0.05%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -6.04% ngayong September 3, 2021, na nagmula sa -4.46% noong August 27, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 13.12%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -35.97%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -6.68% hanggang -5.17%, tumaas ng 1.52%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas din mula -5.99% hanggang -2.15%, tumaas ng 3.84%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.01% ngayong September 3, 2021, na nagmula sa 0.7% noong August 27, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 42.27%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -16.08%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula -2.02% hanggang -0.42%, tumaas ng 1.6%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas din mula -0.52% hanggang 1.66%, tumaas ng 2.18%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.09% ngayong September 3, 2021, na nagmula sa 1.5% noong August 27, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 32.6%, habang ang list performer ay MPI pero tumutubo ng 0.78%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 5.45% hanggang 7.16%, tumaas ng 1.72%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 11.23% hanggang 14.84%, tumaas ng 3.61%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.68% ngayong September 3, 2021, na nagmula sa 5.78% noong August 27, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 29.21%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -0.7%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 9.47% hanggang 11.26%, tumaas ng 1.78%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 8.73% hanggang 11.1%, tumaas ng 2.37%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -0.16% ngayong September 3, 2021, na nagmula sa -0.75% noong August 27, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay AP na tumutubo ng 21.5%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -8.68%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula -0.95% hanggang 0.67%, tumaas ng 1.61%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 2.48% hanggang 6.72%, tumaas ng 4.24%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 6.05% ngayong September 3, 2021, na nagmula sa 3.42% noong August 27, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula August 27, 2021, hanggang September 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks. Ang top performer ay MER na tumutubo ng 1.33%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -3.99%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 2.31% hanggang 3.98%, tumaas ng 1.67%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba naman mula 0.27% hanggang -0.82%, bumaba ng -1.09%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -4.8% ngayong September 3, 2021,
na nagmula sa minus 2.04% noong August 27, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 12.72%, habang ang least performer ay Glow na natatalo ng minus 5.13%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga Magical Stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 12.59% ngayong September 3, 2021 na nanggaling sa 14.58% noong August 27, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 14.06% ngayong September 3, 2021 na nanggaling sa 8.33% noong August 27, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 6.14% ngayong September 3, 2021 na nanggaling sa 3.03% noong August 27, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 0.16% ngayong September 3, 2021 na nanggaling sa minus 1.28% noong August 27, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng Magical Stocks ay tumutubo ng 28.73% na nanggaling sa 28.86%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 9.8% na nanggaling sa 2.55%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 13.64% na nanggaling sa 8.82%. Ang pang-apat na batch ay natatalo ng minus 0.4% na nanggaling sa minus 3.12%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 682.89k pesos, na katumbas ng 13.66% na nagmula sa 9.44%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at natatalo na pang-apat na batch. Iyan lang po para sa update ng ating mga Magical Stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng Magical Stocks at ang 7 experimental stocks. Quote, "The stock market is filled with individuals who know the price of everything, but the value of nothing." Unquote, Philip Fisher. See you in the following video. Have a great day ahead.